Isang pre-game party na puno ng hype at energy ang naganap sa Arangkada Send-Off 2025 ng NLEX Road Warriors noong Biyernes sa SM City Clark Event Center. Mula opening number ng NLEX dancers hanggang sa grand photo ops at special messages mula kina Coach Jong Uy Chico, Team Governor Ronald Dulatre at MPIC Chairman Manny Pangilinan, ramdam ang full support sa team na sasabak ngayong PBA Season 50. Let's give our fans, our company, our families, ourselves something to be proud of this 50th year of the PBA. 11 seasons in, this is our time. Together we fight, together we win. Together, let's make history. Go, NLEX Road Warriors. Bukod sa mga speeches, stand out ang mini-games at raffle draws kung saan ang fans ay nakasungkit ng exclusive merch at prizes. Siyempre, highlight ang moment na nakilala at nakakulitan ng fans ang kanilang idols sa meet and greet. Sa huli, ang event ay hindi lang simpleng despedida, kundi isang pump-up rally para ipakita na ang Road Warriors ay handang magbigay ng all-out performance sa darating na season. This is Patricia Mamangon on the spot.